Matapos makapagtala ng iba't ibang variants ng COVID-19 sa Pilipinas, muling nagpaalala ang vaccine expert na si Dr. Ron Ginsolante na epektibo ang mga bakuna sa Pilipinas upang labanan ang nakamamatay na coronavirus disease. Meron pa ring efficacy yan, meron pa ring bisa ang mga bakuna. Ang importante na magpapakuna tayo at hindi dahil sa variant natatakot tayo magpapabakuna. Dahil pag hindi tayo magpapabakuna, mas lalong tumataas ang variant at mas lalong ang hawaan, kaya mas less ang protection. Ang ilan sa ating mga karehiyon, hinihikayat na rin ang mga natatakot pa rin tumanggap ng bakuna na gawin ito hindi lamang para sa sarili kung hindi para na rin sa kaligtasan ng buong komunidad. Kawawa naman pagka nagkasakit ka, maawa sila. Para maging ligtas lang, para matapos na yung ating problema. Dito sa gitnang Luzon, 77 ang kaso ng Alpha variant na unang nadiskubre sa United Kingdom. Ang mga individual na nagtataglay ng Alpha variant ay maaaring makahawa ng 4 pang katao. Ito ang sanhi ng COVID tsunami sa UK. 56 beta variants din ang naitala sa rehiyon. Ito'y unang na-detect sa bansang South Africa. At isang kaso ng Theta o P3 variant naman ang naitala sa Nueva Ecija. Sa kasalukuyan, wala pa ring naitatalang Delta variant sa gitnang Luzon. Ito'y 60% more transmissible kumpara sa Alpha variant. Ang isang taong may Delta variant posibleng makahawa ng 8 iba pa. Sa inilabas na vaccination report ng Department of Health Central Luzon noong June 20, 136,082 na ang naturukan ng unang dose ng COVID-19 vaccine, habang 92,557 ang nakatanggap na ng kanilang second shot ng bakuna. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.